GCash for recovery. So hello guys, good morning. May tuturo tayo ngayon na hack para sa ating GCash account. Kung saan nagaganito yung GCash account natin. Try natin. Yan. Nagaganyan. Hindi natin ma-open. So, ang gagawin natin is magbabak tayo. Punta tayo sa settings. Punta tayo na about phone. So, tap lang natin to, yung build na number. Kung lumabas na yung developer option, back tayo. Tapos pumunta tayo dito sa additional settings, hanapin natin yung developer option. Yan. Nakauna yan. Tapos, gagawin na natin is turn off natin yon. Tapos mag-back na tayo. Back. Tapos alisin natin lahat dito. Tapos ulitin na natin.